Hello everyone and welcome to my channel. So marahil ay marami sa inyo ang nagtataka o kaya na may nagtatanong kung bakit merong CC na tag ang inyong YouTube video. Ano nga ba to at para saan ba ito? So itong mga katanungan ito ang ating sasagutin sa video na ito. So yun nga no, marami akong nababasang mga komento sa Facebook group at sa mga ilang blog site about nga dito sa CC tag na ito ng YouTube. Yung una ko itong nakita sa aking first uploaded video is medyo kinabahan din nga ako at nagtanong kung meron ba akong na-violate na copyright tool ng YouTube. So ang sagot din ay wala. Okay, so ito talaga ang totoong definition ng CC caption or nag-tag sa iyong YouTube video. Okay, so sa YouTube kasi is meron dalawang ibig sabihin ang CC. Ang first CC, ang ibig sabihin is closed captioning at ang pangalawang CC naman, ang ibig sabihin is Creative Commons. So, isa-isay natin ang definition ng dalawang uri ng CC na ito. Okay, tanong. So, ano ba yung CC na nakikita natin sa ilalim ng ating YouTube video? So, ang sagot po dyan is yung CC na nakikita natin sa ilalim ng YouTube video, yun ay ang closed captioning. So, ano nga ba tong closed captioning na ito? So, ayon sa rev.com, closed captioning is a written version of an audio tracks for videos. It's like a transcription but might include description of sounds and notation about who is speaking if it isn't clear from the visual. So madaling salita guys, no, yung closed captioning ito is a subtitle na makakatulong para sa mga viewers natin na merong problema sa pandinig. Hindi lang doon guys, no. Let's take an example. For example, ikaw is papasok sa iyong work or sa school and then suddenly meron ka nakitang YouTube video. Pero ikaw nga is nasa biyahe and then wala kang earphone. So wala kang choice kundi gamitin ang yung closed captioning. So sa ganitong paraan, kahit na hindi mo naririnig yung audio, is meron ka namang subtitle na nababasa doon sa ilalim ng video. Sir Pat, bakit CC ang tawag at bakit hindi subtitle na lang? So ayon pa rin sa rev.com, closed captioning isn't the same as a subtitle. Okay? Which refers to a translation of the audio track into another language. So basically guys, no, yung closed captioning is hindi talaga siya subtitle. Okay, parang ganun lang. Kasi kapag sinabi nating subtitle, okay, yung language is ita-translate natin from a different language na kung saan ay mas maiintindihan ito ng viewer. Ngayon, ang sinasabi nating closed captioning, kung ano yung sinasabi ng author or nung uploader is yun yung mismong lalabas na text sa ilalim ng video. So yun ang closed captioning na tinatawag. The reason it's called closed captioning, it is because the viewer can toggle it on or off as opposed to the open captioning which is always on. Okay, so bakit kailangan natin ng CC or yung closed captioning? The main reason guys, no, kung bakit kailangan natin ng CC is to make your content accessible to everyone. Okay, so kailangan natin ito para mas malawak na audience yung ma-reach ng iyong content or ng iyong video. At sa gayon is marami kang viewers na mag-gain. Pero guys, yung automatic CC na yan na binigay ni YouTube is 70% accuracy lang yan, no? Mas lalo kapag hindi English yung language na ginamit mo doon sa iyong video. So, kailangan mo pa rin yung i-edit, okay, para maging tama yung sinasabi mo doon sa word na lumalabas. Sir Pat, paano naman i-edit ang CC? Okay guys, para ma-edit nyo yung closed captioning, okay, na offer ni YouTube is sundan nyo lang itong step na ito. Okay, so gaya nga ng sinabi ko kanina na ang accuracy ng automatic CC na binibigay ng YouTube is only 70%. So, try nating tingnan
ang aking first uploaded video. Then, play ko tong video. So, for this video, Okay, so kung makapansin nyo guys, no, yung aking video is nagkaroon ng ganitong button. Ito, which is yung subtitles / closed captions. So, itong button na to ay lalabas lang ito kapag ang video nyo is meron ng CC tag. Okay, so try natin i-play muna yung aking video. hi guys, Sir Patis here. So, for this video, tuturuan Okay, so ngayon, try natin i-activate itong subtitle na to or itong closed caption. So, ma-i-activate nyo lang yan kapag kinilik nyo lang itong button na to. And then, kung mapapansin nyo, is nagkaroon siya ng underlined na color red. So, try natin ngayong i-play yung video. hi guys, Sir Patis here. So, Okay, so yan no, kung mapapansin nyo guys na nagkaroon na siya ng caption. So, kung mapapansin din niyo is parang mali yung nakasulat. So, kasi nga, this is auto-generated lang. Nag-base lang si YouTube sa speech recognition. So, continue pa natin ang content. for this video, tuturuan ko kayo kung So, ayun guys, no, kung mapapansin nyo naman na iba yung nakasulat doon sa mismong sinasabi ko. So, parang nag-base lang siya si YouTube sa katunog niya sa English word. Okay, so ganito. I know non-introduction video Palestine. Okay, so gaya nga nung sinabi ko kanina, no, paano ba siya ma-i-edit itong caption ko? So, first is punta lang tayo sa YouTube Studio. And then, browse lang natin yung menu sa website. Punta tayo kay videos. So, para i-edit yung caption ng specific video, so, click lang natin no, yung specific video and then, click natin yung pencil icon. So, after that, click natin yung more options. And then, scroll down. And then, hanapin natin yung original video language, subtitles, and CC. So, yung video language is in Filipino kasi nga Filipino yung ginagamit ko na word doon sa video or yung ginamit ko na word sa video. So, click lang natin itong part na to and then choose natin yung edit on Classic Studio. So, after that guys, no, doon sa left side ulit nitong page na to is makikita mo doon yung auto-generated na script or na subtitle ng YouTube. So, para i-edit siya, click nyo lang yung button doon sa right side nitong page. After that, yung mga caption dito sa left side is naging activated na or pwede mo na siyang edit. Okay, so unahin natin yung first caption. So, as you can see dito sa video na nakasulat is, hi guys, Sir Patis here, which is mali. So, para i-edit yan, no? Click ko lang yan. Then, papalitan natin ng Sir Patis here. Then, after that, pwede nyo pang i-edit yung ibang caption. So, para maging tama yung sinasabi doon sa word na lumalabas. So, for example, na-edit nyo na lahat yan. After that, click nyo lang yung Publish Edits button. So, Publish. So, yun na, may notification na lumabas na subtitles, Publish. So, to verify kung tama yan, so, try nating balikan yung video kanina. Then, play natin. hi guys, Sir Patis here. Okay, so kung mapapansin nyo yung nakasulat sa caption na hi guys, Sir Patis here. So, tama na siya ngayon. Accurate na siya dahil nga nabago na natin doon sa YouTube Studio. Okay, so ngayon guys, punta naman tayo sa isa pang meaning ng CC sa YouTube, which is yung Creative Commons. So, ano naman ito?
Pag sinabi naman natin na Creative Commons, ito ay isang uri ng license sa YouTube. Okay, so sa YouTube kasi is merong dalawang uri ng license. Yung first is yung standard YouTube license at yung pangalawa naman is yung ito nga, yung Creative Commons. Sir Pat, ano naman ang pinagkaiba ng dalawang ito? Ibig sabihin guys, kapag ang video natin is nakaset as standard YouTube license, ay hindi natin inaalaw ang third party na gamitin ang ating YouTube video. Ang tanging inaalaw lang natin na gumamit ng ating video is si YouTube lamang. However, if you select the Creative Commons license while uploading, then the author may use any portion of work of the original author. It is generally permitted to edit, recompile, change, or alter the original work except few listed things. Ibig sabihin lang nito guys na pinapayagan mo ang ibang party na gumamit or gamitin ang iyong YouTube video. Pero hindi nasisira ang copyright mo doon sa video. So paano yon? For example, kukuha lang ng certain portion or part doon sa iyong video. For example, mga ilang minutes lang. May agreement lang dyan guys na walang pananagutan itong si original author sa anumang damage na ginawa ng third party gamit ang iyong video. So ayun guys ang pinagkaiba ng dalawang uri na ito ng license sa YouTube. Para iset ang licensing na yan sa YouTube is sundan nyo lang ang step na ito. Okay, so bali same step pa rin gaya ng step kanina. So from YouTube Studio, pipiliin natin doon yung videos, and then doon sa videos, select natin yung specific videos, and then click natin yung pencil icon. And then after that, punta pa rin tayo sa more option, and then hanapin natin dito yung license na drop down. So click lang natin itong arrow na to. And then, meron ditong dalawang option na lalabas, which is standard YouTube license and yung Creative Commons attribution. So, mamimili lang tayo dito kung aling license yung gagamitin natin. Then, after that, select lang natin yung save button. Okay guys, that's it. Sana ay nabigyang liwanag na kayo kung bakit merong CC tag ang iyong YouTube video at kung ano ang dalawang uri ng licensing sa YouTube. Kung meron kayong katanungan at gusto pang malaman, comment lang kayo at sisikapin kong bigyan ng kasagutan. Don't forget to like and subscribe. Thank you and goodbye!